Yan yung screw ko nito mga kabayan, lahat to pa diamond. Ayan, mayroon siya dito, dito pa diamond. Yan, hugis diamond yan, dito wala. Yan, pa diamond din yan dito. Pero ito mayroon to dahil dugtungan yan. Lahat ng dugtungan mayroon siyang screw. Yan, pero pagdating dito sa walang dugtungan, diamond na naman yan. Yan, pero parehas po yan hanggang doon sa dulo para magandang tingnan. Pasok na naman kami ng Ayala mga kabayan. Ayan si JR. Yung kasama ko na naman. Ano JR? Araw-araw yung ganito yung ko natin. Ganito ang mahirap pag hindi stay-in ang trabaho. Tapos traffic pa. Tapos mahaba pa yung pila sa gate ng Ayala. A few moments later. Yan, dito na ulit kami sa Ayala mga kabayan. Ito yung pangalawang araw namin ngayon. Ayan, ito kinakabit na namin yung bubong. Yan, konti na lang, matatapos na kami. Yan, si JR yung taga-screw. Pasiguruhin mo JR ha. Pag sumablay ka dyan, kitang kita yan. Isang sablay lang JR. Sablay na lahat yung gawa natin. Kasi pangit na yan tingnan dito sa baba pag may butas dyan na sablay, ano? Dahan-dahan lang, basta doon. Yan, ganda na. Yan, kain naman na JR. Wow, sarap. Yan, anong ulam natin ngayon JR? Yan, kain na. Yan, kain mga kabayan. One hour later. Ano JR, hindi pa ba madulas yung yero? Umuulan-ulan na. Yan, ito na yung mga naikakabit namin. Kaso umuulan-ulan ng konti kaya madulas. Ayan, kumukulog pa JR. Yan, bukas ipo-full screw na lang namin to. Yan, kasi hindi na kayang i-full screw ngayon kasi umuulan-ulan. Yan, ini-screwhan lang namin ng tagkakaunti para hindi lang ilipad. Dalawang klaseng yero yan. Yan, ito, mas malinaw. Para pag mainit, lumiwanag din dito sa baba. Ano yung isa na dito? Yan, hatak na konti. Sige pa. Hop. Ayos na, sige. Yan, okay na yan. Screw. Yan, tinitingnan ko yung mga dulo. Yan, kailangan pantay-pantay. Yan, lakas ng kulog. Yan, inabot ng ulan si JR sa taas. Ano JR, nabasa ka ba? Yan, nakatalon si JR eh. Yan, okay na yan. Pero dito sa dulo, may siroho ng halos 20 cm. Patayan na lang na gano'n sa likod. Ayun na lang. Oo. Ganun. Oo. Ibig ang una mo. Talian na lang natin. Talian na lang ng straw. Talian na lang ng straw. Yan, ito mga kabayan yung mga sobra-sobra namin. Oh. Ito na. Tapos itong isang to. Ha? Kung ano. Isa ngayon. Di, kakarga na rin yan. Tayo. Mahaba yun. Mahaba ba yan? Bigse. Bigse, pwede yan, ha? Yan, okay na rin to. Yan, tapos na namin ikabit yung yero dito. Yan, pinapalinis ko lang kila JR.
Kasi marami siyang mga dumi oh. Galing yan sa hero yung alikabok. Yan nagmantsa. Kaya pinapasabon ko muna para malinis naman namin bago iwanan. Hello guys. Ayos ba? Ano JR, sabay ka nang maligo dyan. Iyo. May sabon na. Pag umulan. Iyo. Iyo. Ano, pasiguraduhin mo malinis JR ah. Iyo. Ano JR, sabay paligo na JR. Sabay paligo. Ano, natatanggal ba yung mga dumi-dumi? Yan, tingnan ko nga JR kung ayos na, wala na talagang dumi. Yan, okay na yan. Daw, akit ako. Yan, malinis na yan. Wala. Pantayin mo na. Yan, kabila naman, pantayin natin. Yan, okay na to, tapos na. Yan, tapos din kami mga kabayan sa pagkabit nitong yero. Yan, na-full screw na rin namin yan. Yan, yung screw ko nito mga kabayan, lahat to pa diamond. Ayan, mayroon siya dito, dito pa diamond. Yan, hugis diamond yan, dito wala. Yan, pa diamond din yan dito. Pero ito mayroon to dahil dugtungan yan. Lahat ng dugtungan mayroon siyang screw. Yan, pero pagdating dito sa walang dugtungan, diamond na naman yan. Yan, puro parehas po yan hanggang doon sa dulo para magandang tingnan. Yan, di bali yung nagagastos sa thick screw nito per square meter, 8 yung estimate ko. Yan, ito lang yung nagsobra. Kunti lang yan. Kasama na rin yung mga napuputol dyan. Ayan, mga napuputol, may mga nawawala din, mga nahuhulog. Yan, ngayon pinapahugasan ko na lang to para malinis naman tingnan pag tumanaw yung may-ari dito sa bintana. Yan, sasabunin na lang namin ito lahat, tapos okay na. Yan. Nandito na kami. Ano JR, ano gagawin mo dito JR? Ba't umakit ka pa? Ito matawag sa telepono. Anong kailangan magtulungan? Ha? Kailangan pala magtulungan JR. Siyempre. Baka mahulog ka pa dito. Yan, pag hiwa-hiwalayin mo yung iba niyan, putol yung dulo. Huwag mo nang ihalo. Wala na yan. Yan, natapos din tayo. Yung plastic na ito. Tinapon ko na sa baba. So, Yan, okay na, malinis na. Tara. JR, abutin mo na tong hose. Yan, okay na yan. Tapos na. Bukas railing naman ang gagawin natin. Yeah. dahil daw kaya magot-got yan. Hindi. Sapinan mo ng karton. May mga karton-karton ba dyan? Mayok nga lang. Ito na lang. Wow, talaga. Okay na yan, dahan-dahan lang tayo. Mag-kiss-kiss dito yung ano. Hindi, okay, dahan-dahan lang tayo. Basta talian mo nang mahigpit yan. Baka, kasi sa lubong sa hangin yan, no? Oo. May lobid tayo dyan. Ha? Wala ba tayong lobid dyan? Wala. Yan, doblehin mo lang. Dahan-dahan lang naman tayo. Yan, lipat mo sa kabila. Walang karton, ano? Yan, okay na yan.
Ano JR? Pasiguro na ba yung JR? Yun na yan, pag nilipad, di matibay. Ano JR? Baka pagdating natin sa tower, wala na yan. Diyan pa yan. Tara. Yan, balik na kami sa staff house. Parang gagabihin na tayo JR ah. Traffic, ano? Traffic sa kanila. Pangalawang araw natin ngayon. Ang kontrata natin 2 linggo. Kaya natin 2 linggo. Pag lumagpas tayo ng 2 linggo, Di kaya. panibagong bayad. Bagong bayan. Renew naman tayo ng permit natin. Kaya kilos lalaki lagi JR ah. Iyo. Iyo. O kilos bading. Iyo. Iyo. Yan pala di ba yung Ay, kalimutan ko. Ulit. May karga pala tayong hero. Uy, huwag mo paalunaw. Nakalimutan ko eh. Dandahan lang pala tayo. Hindi ba maputol yung tali niya? Dahil nabili yan. Sa lubong sa hangin yan eh, ano? Oo. Sabihan mo ako JR pag mabibilis na tayo ah. Ikaw nakatangat yung likod eh. Hindi natin mararamdaman niya kasi sarado. Pag lumag ako, lumipad na. Pagdating natin dun wala na. Nalaglag, ano JR? Nalaglag. Grabing traffic mga kabayan. Pagod na sa trabaho, pagod pa sa traffic. Buti si JR nanonood-nood lang ng YouTube oh. Grabing traffic naman JR. A few inches later. Yan, dito na ulit kami sa staff house mga kabayan. Yan, umuulan-ulan pa. Yan, isara mo yan JR ah. Isara mo yan pakadiskarga. Kahit saan tayo pumunta, sinusundan tayo ng ulan. Ayun oh, umuulan-ulan mga kabayan. Yan, ayun, dito na lang po muna mga kabayan. Maraming salamat po sa panonood.